Pagod ka na ba? Manikal na ka. Nakabisang mag-face mask. Pasyal, gala, tsikahan na ulit. Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit, Mika, COVID. Yung pong may infection COVID, malalagwa, masakit. Munang-muna, of course, yung isipan mo itang imbiye, malapit namong balamong miras yung kayang hangganan. At po tangatsyo ka rin, masakit mo rin, uling kitang kaya kang pamagdili-dili, isipan wala naman din yung kaya kang ayaw. November 27 po, may sakit na ako buntok. Mangarimla ko po. Itapong lagnat bagyaya mo. Bala ko mo simpliya mo pong trangkaso. Ana po, kaya ba kay misis ko, kaya ba ikaw rin anak ko. Ing masakit po, may nawala po. Na-COVID po ako nung January. Ang pinaka mahirap ay yung maalala ko nung malaman kong positive ako, sino na yung mga baka nahawaan ko, no? Natakot po ako ng husto nung sabihin sa akin ng mga doktor na yung virus nasa lungs ko na. Sapak na pong peklat, yung kanakong baga, at tinendanong, at kanita po, may maligwana lo, pindanan na ako kitang convalescent plasma, at tita po yung milyari. Lunos na namuni nga pong gino niya, mabiya ko pa. Grasya na nani nga pong gino, pakalulo na nani nga pong gino, bonus niya ini. Pero balo ko talaga, ala na akong pag-asang kumabiya kanita. Kung ICU, yung misis ko, at suya naman kay ICU, nakaimadmikit. Nya kaya balitang kining itang anak kong king St. Luke's, positive ya, kaya bidyan naman kitang ICU. So atlo kami, kay ICU, nakaimadmikit-ikit. O ito po yung meto nga masakit na penandaman ko. Ang isa pong naging epekto pa ng COVID sa akin dahil nga po sa isolation, walang halos kasama kundi lang yung doktor at mga nurse na regularly pumupunta sa aking room. Ano? At itong dati mong gagawan, kaya kang kapag nasan sumuyo, kaya kang kapag nasan lapitan, laret, ang kaya kang kaluguran, mo agawa. At itong mo naman na mabayat, yapin itang kumekapag misa, huling atsuko keng kay hospital na metong yang maulagang maulaga. Wakasan natin ang virus. We live in challenging times. Ako po ay isang medical frontliner at tulad ng aking mga kasamahang doktor at nurses, kami po ay sumumpang gamutin ang mga pasyente namin sa abot ng aming mga makakaya. Pero kami rin po ay na-overwhelm sa dami ng mga pasyente na nagkakasakit at kung minsan, hindi namin alam kung saan namin sila ipapasok na ospital. Puno na po ang ating mga ospital at marami na rin pong mga doktor at health workers ang nagkakasakit. Dumadami rin po ang mga asymptomatic, yung pong walang simptomas. Akala mo walang sakit pero carrier la po pala. Wakasan virus. Your contribution, no matter how little, matter a lot. It's better to wear mask than to be intubated. Stay at home, much better than to be in hospital. Preventive is better than treatment. Magsuot ng face mask at face shield, laging maghugas ng kamay at mag-disinfect ng alcohol. Do not touch your mouth, eyes, and nose. Keep your distance, at least 1 meter away from one another. Iwasan ang mga mataong lugar
at yung mga lugar na kulob. Kung kayo ay pupunta sa grocery or supermarket, siguraduhin walang lalampas ng 30 minutes sa loob. Stay home. Wakasan ang virus. Pwede kayong magsimba sa bahay sa pamamagitan ng mga misa na naka-live stream sa iba't ibang social media platforms. Pwede rin kayong sumali sa mga recollections, pagrorosaryo, Stations of the Cross at iba pang debosyon na ginagawa online. Your health and your neighbor's health is your responsibility. Ang hiling lang po namin ay pakinggan po ang gobyerno, pakinggan po ang mga nasa posisyon, hindi po para pahirapan kayo, kundi po para lang ho mabawasan ang namamatay. Wakasan ang virus. Makisama ka. King lagyuning higpa, amponing anak, amponing banal ay Espiritu. Amen. Ginoong Esus, at syuke punge ni Keti, ban makyabing magmasusi, king liturhiyaning misa, anting pakibat king kekayong panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanako. Salamat po Ginoo, king pamikatagon sambanda ka, kaniting paralan. Salamat po king pamananam king kanakong puso, ing grasyang pagdulapan, ing kekong presensya, karing sablang makatipon ngeni, king banal mong amano, at king tinape at alak. Dinatang ko po ngeni, daralan ing kanakong kasalpantayanan, maging ko po sanang makabuklat kaisipan, king malumane mong dapat. Ibuklat yu po ing kanakong kaisipan, king banal mong amano, at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko po keka ding sablang pamangailangan ko, amano, tula at kasakitan. Maniga po ko po king kekong saup at grasya Ginoo, ban maging kong mas mayap pang tao. Pakiramdaman niyo po ing kanakong panalangin kaniting misa. Tanggapan niyo po anting may nakong hain at ibayo niyo po kapamilataning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at dayame ing tinape ampon alak Ginoo. Saupan niyo ko sanang ibayo ke ing sarili ko. Pupurian, parangalan at sasambanda ko po king mabilog kong pangatao. At siyo ko pungye ni Keti, king malmong arapan, kambening tula, at sayang makirake, king banal mong dulang. Yanasa.
Getala king bisa deni pong intentions, para king kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Christopher Lapira, Iza Ronquillo, Elsie Salonga, Aaron de los Reyes, Aquino Marcelo and family, Rosario Gasa, Jerry Malang, Nelson Nicdao, Coro Hesed Yahweh, Charmaine David, Rolly and Betty Flores, Thursday Group, Palipining Birhen de la Rosa, Susing and Meli Soriano, Johnny and Juanita Manyalak, Rudy and Sylvia David, Renato and Romana Lozano, Roy and Emily Lozano, Rex and Apen Lozano, Aida Mendoza, Randy Bautista, Tess and Aris Osorio, Hilda and Matthew, Topher and Len, Roslyn and Jerry, Claire, Eduardo and Jack, Joey Bautista, Jonathan and Beverly, Narding and Teresing Bautista, Amy Gabriel, Peter and Aurora Turla, Elena Castro, Irene Cruz, Pablo and Reynaldo Giao, Cons and Bless Aprinmar, Almario Sikat family, John Benedict and Nina Salonga, Rufina Bagi, Natividad Ocampo, John Nicolas Bagi, Angelino and Paul Vincent, Aurora Francisco Jr., Rosel, Freddy Froilan, Fritz Ross Francisco, Romana and Lilibeth Ocampo, Roy and Remy Between, Alfredo Jr., John Alfred, April Anika Aliana, Alicia Kayanan, Joseph Alfred and Majel Salonga, Avelina Salonga, Jose and Juliet Rivera, Joel and Ann Hinko, Josie, Jack and Jimmy Hinko, Nicolas and Ami Sikat, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin and Cheryl Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John Jolie, Javier, Melchor, Clarita, Rin, Mau, Victor and Bensi David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Eritz Juch, Santiago Tantenco, Joey Tantenco, Santiago family, Pangan family, Paharin family, Nereo Tantenco, Joan Dizon, Kenneth and Annie Tumbokon, Jonel and Cherry Dakutanan, Felix and Eli Dizon, Jimmy Dizon, Feli Hiyamizu, Yoli Churukobo, Patricia Ikoma, Joan Fusuku, Judy Simeon, Josephine Hinco, Remigio and Teresita Ocampo, Rodrigo and Regina Ocampo, Wilfredo and Angeline Ocampo, Arnel and Goody Ocampo, Crisanto and Joy Ocampo, Domingo and Elizabeth Santiago, Danilo and Nelia Ocampo, Engracia and Arnold Deirit, Francis and Merlin Nagayo, Alexander and Marlene Ocampo, Lorenzo and Antonina Gozum, Santiago Apostol Media Group, St. James Choir, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, James and Margie Sutphin, Dave and Maricon Steyerwalt, Brian and Marlene Later. Para king makapasubaling kayaduanan ding makatuki, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Jesus Tayag, Reyna Angelet Halili, Ralph Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Alvin Lyson, Ijanar Vigsel, Estela Borlongan, Lito and Mercy David, Kens and Kai, Kevin and Pam, Kanoha and Bernard, Yenalia, Yeuna, Kayan Kurt, Brianna, Panting Vitug, Nell and Arlene Nuki, Ferdy Nuki,
Vincent and Joan Thea, Junior and Jonah Cancio, Dr. Ian Philip Roman, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and J.R. Chua, Fatima Judith Ruezo, Francis Joy Ocampo, Brian Datu, Erickson Eleazar and Edmond Ramos, Christine Diane Santiago, Ruth and Leo Chris Manlutak, Marcelina Diomar, Ivy Santos, Ashley Jinro and Aldrin Paul Santos, Roslyn May, JJ, Charmaine, Macmac, Jeannie, and Sky Between, Minerva Bisda, Concepcion Cariza Marie, Charmaine Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Arnold Frenoza, Linda Tantenco, Lizelle and Bobby Yano, Jessie and Kathy, Jade, Charm, Junjun and MJ, Manlulu family, Arcel and Shangri-La Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Rolando and Catherine Sebastian, George and Pat Torres, Jervy and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek and Liza Pineda, Janina Rivera, Kyle and Josh Hinko, Carol Yanko, Emma Recaro, Fredelito Ruezo, Elfeda Manipor, Edna Ocampo, Dayan Conrado, Jacinta and Henry Santiago, Mitch and Alden, Joan and Paul, Gabriel and AJ, Sarah and Daniel, Mien, Gail, Makyle, Miko, Kevin, Star, Ichiro, Aliza, Gavin, Grant, Chino, Prendi, Pauline, Mardy, Jean, Carlo, Daylin, John Paul Santiago, Bansil family, Ian Benedict and Maria Benedette Soto, George, Flora and Dave Tambalo, Michael and Nancy Tambalo, Kaishel and Sharika Tambalo, Ariel, Aaron and Paula Sanchez, Arnold, Yvette and John Sales, Dolor, Heidi and Lutgarda Sanchez, Elida and Irish Sales, Krypton and Edna Sales, Bethan and Dax Sales, June, Wilma and Nazar Ray Sanchez, Louis, Joyce and Kian Bangcolita, Christopher and Hazel Bansil, Pete, Zeni and Kryzen Manlugon, Chike Gomez, James, Madonna and Lucas Manlugon, Lester and Janice Manlugon, Daniel and Corinne de la Peña, Hailey, Ethan and Stella de la Peña, Romel and Clarissa Bansil, Gerald Olvino, Angelina, Francisco Vitog, John Aquino, Juan Paulo and Carlo Dominic Sanchez, Rosario, Feliciano Bautista, Lito and Chona Manuyag, Ezekiel Manuyag, Jeff, Roxanne, Lucas Gintu, Rainiel, Marie, Iggy, U.S., Yesha David, Adelma Evangelista. Para King Malagwang Kapaldanan ding Makatuki, Estrelita Soriano, Wenceslao Canonero, Priscilla Aguilar, Orit of Stain, Leonelo Venceslay, Jordana Mezzetti, Keith Villa, Joseph Gozum, Henedina Between, Apong Hustagwan Lau, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Tina David, Bart Lim, Beata Canonero, Venedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gozum, Zirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Lai Salas,
Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Consuelo Mendoza, Amador Ramos, Yoli Tayag, Sina Tagle, Florencio Lozano, Lota Salenga, Desmond Malik, Joabert Gozum, Paul Christian Pineda, Richie Rivera, Cherry Cruz, Francis Kiambao, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungaw, Marina Osorio, Ernesto Mendoza, George Hinco, Titus Parbo, Imelda Guevara, Edilberta Bondok, Maxima Santiago, Ed G. Tantenco, Maria Raisel Mendoza, Erin Dane Mendoza, Johnson Paul and John Paul Passion, Leo and Chris Sitcharing, Frederick Castro, Clarita Gozum, Marcing Lagman, Aguedo Sahagun, Theodora Makaspak, Manuel Bustamante, Anjoy Dimagiba, Lydia Giao, Roel Maglalang, Gloria Felipe, Veronidia Remedios, Florencia and Vivencia Laksamana, Christian Jan Guevara, Nenita Cruz, Julito Cayetano, Lilia Caneco, Elvira Flores, Angelina Nicolas, Irenea Kiambao, Betty Romero, Restituto Carlos, Juliana Parico, Ising Romero, Cindy Cunanan, Ricky Lusung, Romy Mendoza, Maxine Cabalya, Justin Francisco, Arsenia Hinco, Josie Hinco, John Joan Thea, Romeo David, Romeo Cancio, Eufrasia Valencia, Joseph Ferrer, Cristina David, Felix Dizon, Angelo Flores, Lucia Flores, Vicente and Juanita Regala, Roel Maglalang, Epifania Liangco, Melchor, Jaime Jonjon, Reynaldo David, Nereo Tantenco, Fernando Bongdanganan, Raymond Cabalya, Shane Chu, Hazel Manlutak, Purita Garcia, Teddy Quizon, Shelner Songko, Angelina Bansil, Paulita Gulapa, Leonila Zerezo, Romel Bansil, Paulito, Remy, Kim, Tim, Jim Manuntag, Marina Gozum, Francisco and Leonora Aguilar, Father Dito Gueco, Bea Marie Sunglao, Stephanie Layog, Rosario Mendoza, Josephine and Donato Gatdula, Elmer Herozo, Veronica De Leon, Francisco Domingo, Lourdes Ocampo, Cheryl Regala. Ganakanla po at panalangin ding kapatid tamong miyang ubiyeng di Abelardo, Belinda, Perlita, Fortunato, Virginia, Pablo, Bernabelia, Wilfredo, Salvador, Beatriz, Feli, Jeneline, Adrian, Antonio, Michael, Alfred, Jose, Hilario, Fernando, Joel, Teodora, Milagros, Eric, Marciana, Bienvenido, Paula, Nenita, Marcelo, Maria, Apolinario, Olga, Fernando, Eduardo, Bobet, Jose, Benjamin, Romeo, Juno, Franco, Andres, Marina, Francisco, Maria, Lorenzo, Arsenia, Danilo, Carlita, Cayetano, Amalia, Leonora, Martin, Agustin,
Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Eustaquio, Elena, Severino, Rebecca, Clemente, Sabina, Guillermo, Edilberto, Belen, Gregorio, Francisco, Mariano, Abel Sr. at Jr., Rosita, Volet, Nenita, Apolinar, Marcela, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancia, Josefina, Fulgencio, Anita, Salvador, Teresita, Alfredo, Sani, Virgilio, Jeffrey, Jason, Emerenciana, Lucia, Jose, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Marivic, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Magdalena, Diosdado Sr., Gloria, Cesar, Alvina, Camilia, Angel Aubrey, Felisa, Marcial, Glenn, Dolores, Romer, Julius Cesar, Raimundo, Maxima, Francisco Sr., Mario, Estela, Casiana, Virginia, Florentino, Juanito, Pacifico, Benita, Jerry, Alice, Gonzalo, Elena, Reynaldo, Lucila, Alfredo, Benedicto, Angel, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Virgilio, Lourdes, Angel, Amparo, Hamilcar, Medalia, René, Loreto, Melanio, Felicidad, Florentino, Antonio, Belen, Flora, Melchor, Constancia, Leonila, Quintin Sr., Belenciana, Quintin Jr., Froilan, Antonieta, Julio, Julia, Roberto, Rosario, Rafi, Ignacio, Francisco Sr., Fernando, Randy, Raquel, Charlie, Carlo, Modesta, Feliciano, Erlinda, Miguel, Pasencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Noring, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Humbilina, Dominga, Pedro, Ernesto, Cathelina, Milagros, Merly, Gregorio, Mylin, Magdalena, Zoilo, Cathelina, Berta, Marivic, Merly, Irene, Cristeta, Ireneo, Luz, Roberto, Antonio, Asuncion, Leonardo, Paulina, Victor, Arnold, Miguel, Abelardo, Maura, Carlito, Cayetano, Amalia, Leonora, Martin, Agustin, Ernesto, Romel, Bernabe, Pasita, Remigio, Jose, Milagros, Santiago, Maria Corazon, Antolin, George, Jacinto Jr., Seferino, Estelita, Ramon, Remedios, Virgilio, Joey, Jessica, Andy, Esther, Joy, Violi, Carlos, Purita, Juanita, Socorro, Simeon, Noel, Josefa, Policarpio, Alejandro, Alfredo, Josefa Jr., Elizabeth, Ampoy, Aurora. Ganakala mo naman po ding sablang kaladwaking purgatorio, pati na po rin sarili tamong intention. Manahimik tamo po sa guli, anting pamagsadya, kaniting banal a misa. Sana ni Kristo kita
lagiw na ning iba, ampo ning anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapana ning Ginoo manatili kay kayungan. At keka antimurin. Kaluguran kong kapatad, ariyan tayo po ingat lungaldong pamag-recollection tamo ampon misa. Kay ba't bukas po malugod ta ng lungob king tridum ning pamaylasa, kasakitan at pamanyubli ng mebye ning Ginoo. Balikan tayo po ing biyeta mo, kaniting misa, lawen taya, suryan taya, nanong klaseng biye, ing daraptan tamo, ing dadawon tamo king Ginoo. Makananutang mabibiye, aldoldo, makananutang milalabas, makananutalang pakibatan ding hamon ning biye, ing panagkat na ning Ginoo, ing lugod at magpatawad ka rin kaparang tao. Makananutang maminto, king agkat na ning Espiritong maging banal at simple, mapagpatawad at malugod, kalupa na ning panagkat ning Ginoo. Tahimik tayo po sa guling sorya ning sarili tamo, isa dia ing biyeta mo, king luluban tamong at lungaldong kamatayan, kasakitan, at pamanyubling mebye ning Ginotang Hesus Kristo. At lawen tamo, makanano tayang ayag pang ing biyeta mo, king kayang amano. Yagkasag tayo pong agnanagnan ing kapanisyan, magkumpisal ko. King Diyos, ang mayupayang tutu, at kaya kayo kapatad, uling mi kasala kong bina, king isip, amano at dapat at niyayaliwang kakulangan. Ulinitay panikapuko kang Santa Maria ang kapilamang Birhen, karing sablang anghel ang pong santo, at kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko, King Diyos, aginuta mo. Ing Diyos, amayapayang tutu, pakaluluwa na katamo, at kimpangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katasana, King Bie, alanganga. Amen. Ginoo pakalulu, Ginoo pakalulu, Kristo pakalulu, Kristo pakalulu, Ginoo pakalulu. Ginoo pakalulu. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, king kaligtasan, akekang belangkas, ing anak mong i Jesus, tinggap na ing krus, at linigtas na kami, king upaya ning kasalang. Ngening mirarakayanan kami, king ligaya, ning kayang pamanyubling mebye, uling mabibiyay at magari kambemot ng Espiritu Santo, manggaman, king alanganga. Amen. Amen. Pamamasang iba't kilibro ng Propeta Isayas. Tiro na kako ning Ginong Diyos, nung nano ing sukat kong sabyan, ban apasiknangan kula, ring bibabayatnan. Dirina na kong sikanan balang abak, ban itang turo na kako, kakong pakiramdaman. Dininan na kong pamanalastas ning Ginong Diyos, at ekulinaban o ginulot king Ginoo. Inarap ke ingulot ko, karetang mamatbat kako. Ekula sebatan inyang inunsultuda ko, inyang sepulyot da ing balbas ko at pigluran ing lupa ko. Dapot ingin sultura enako anano balang, uling ing Ginong Diyos, yang kako babye kasaupan. Siniknangan ko ing lub ko, ban api batakula. Balo ko, king Emil ako ing kakong dangalan. Ulinging Diyos, malapit yo, at patunayana king alakong pamikasala.
Ating masikanalob bisang magdalom kanako. Paboren niyong munta kami, king husgado. Pabustay niyong karin misampang demanda. Ingyo ng Diyos, yaing mismong magdepensa kako. Ninungeni, ing makapatune, king mikasala ko. Ingamano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit ta pakibat, Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ulitan tayo po. Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. King uli mo, inunsultuan ko, at tutukong menga pakarine. Mengari kong aliwang tao, karing kapatad ko. Anti kong dayuhan, karing kayabe ko, king bale. Tiktak karagul, impamagmalasakit ko, king bale mo. Balamu api amikakaluko, king puso ko. Ing pamaglibak dake ka, kanako digpa, pakibat. Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. King pamaninsultura ka ko, mispakyang salo ko. Tutukong ala ng akarapat, kalungkutan ingatyo ka ko. Maninton kong dumame ka na ko, dapot ala metong man. Mamatula ka ko, ala kong atagpuan. Inyang danupan ko, lason ing karelang dinuwang. Inyang mahok ko, ing binyera inuman amaslam. Pakibat mo. Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Ing lagyo ning Ginoo, king kanta kakuyang puryan. Parangalan ke at pasalamatan. Panakit ding megipit kaniti, tumulala. At ding king Diyos sasamba, mipasik nangan la. Uling ing Ginoo, kayang pakiramdaman, ing saingsing dingatyo king pamangailangan. At enalalakwan, detang kalugurana, ayatyo king sukulan, pakibat. Ginoo, ulining maragul alugod mo, pakibatan mo ko. Pugayan tayo ing kaya katangari, yang bukod pe pakit pakalulu para karing kaya katang kasalanan. Ing Ginoo, manatiliya kaya kayungan. At kaya ka antimurin, Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Mateo. ligaya kaya ka o Ginoo. Kanita, ing metong karing labing adwa, itang milagyuan Judas Iscariote, may kikitya karing pamuntok daring pari, nga ng kinutang karela, nung ibyeyo ka na ko, nung sopanda kayong makarakap kang Jesus. Bayaranan deng at lungpulong sa laping pilak. Manibat kanita, menin tuneng oportunidad ban apagtaksilaneng Judas i Jesus. King mumuna ng aldo ning fiesta ning tinapeng alang lebadura,
Linapit la ring alagad ng Jesus at ngarang kinutang, no ka rin mo buring isadyami para keka, ingapuna na nimpa maglagpus. Nga nang may kibat karela, puntala niya ing metong ataw king syudad, at sabihin niyo kaya, ing maestro, sasabihan na ing oras ko, miras na. Buri kong pagselebran ing pamaglagpus kimbalemo, akayabe ring alagad ko. Depat na ring alagad ing penabili ng Jesus karela at si Jare ing apunan para kimpamaglagpus. Anyang may bengi na, linuklok yang mengan i Jesus akasuluda ring labing adwa. Nga ng Jesus kabang mamapunla, ing katutuan sasabihan ko kaya kayo, pagtaksila na ko ning metong kaya kayo. May balisa lalub ding alagad kaniting sinabi ng Jesus, ing metong at metong karela kitang na, Ginoo ako. May kipati ay Jesus, ing mitiltil king tinape na kimpinggan ko, abe ko, itaya ing magtaksil kanako. Arapanan ning anak ning tao, ing kamatayana, anti mo ing sasabianan ning kasulatan, dapat makalunos na itang tao maging kasangkapa na ning pamagtaksil king anak ning tao. Mayapang ene mi bait. Kanita i Judas, ing magtaksil kang Jesus, migsalitaya. Ako galang ing amanwan mo, maestro. May kibatya i Jesus, ika na mismo ing sinabi. Kapatad, ing maya pabalita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa gat panapon po kaya kayungan. Kumusta ko po? Mayap mo naman po. At dakal salamat po, maya poras kaya kayong minyadsad kaya katamo. Kareting at lungaldo ning pamagmisa ang pamag-recollection po. At sana po aliwapay ni Ingkayarian, panikwanan tamo pong makasimba bukas, ang pong Biyernes Santo, Sabado de Gloria, hanggang Sabado, Domingo ning pamanyubling me. Karenggam pong seremonyas tamo. Sana akayabid ako pa pong pasibayo. So sundo tamo po yung pamag-recollection tamo at panupayayo, balamo at nekaba iting pamagtaksil. Manibatataan niyang Lunes, Martis, hanggang eni, ing tema na ning Ginoo, kababayat nan kayong puso na, ing pamagtaksil ng Judas kaya. So sundo tamo po yung pisasabyan tungkol keng kasalanan ng Judas. Panupayayo po pala, ganaka ako na naman. Mag-request la pong Tagalog, dening tutuki kaya katamo king live streaming. Sana okay mo po kaya kayo. O nga sabihan kong Tagalog, bumuli ko rin nataking Kapampangan bali po. So ituloy po natin ang ating pinag-uusapan hinggil sa kasalanan ni Judas, ang kanyang pagtataksil sa ating Panginoon. Bakit ba gustong-gusto natin pag-usapan itong kasalanan? Alam po ninyo, ngayon, bihira ng tema ng mga humilya ang kasalanan. Nung panahon po ng mga praile, mga Kastilang pare, ang paborito nilang pinag-uusapan ay hinggil sa kasalanan, sa impyerno. Masusunog kayo sa impyerno pag ginawa niyong kasalanan. At alam pa nila ang itsura ng demonyo. Ngayon po ay bihira na natin pag-usapan ang kasalanan. Kaya rin, bihira na rin tayong nagigilty, bihira na rin tayong nahihiya, bihira na rin tayo nagkakaroon ng accountability sa mga kasalanan natin. Kasi nga, hindi na pinag-uusapan ang kasalanan. Pero hindi ibig sabihin nun, wala nang kasalanan. Ganito po nangyayari ngayon Mga sinasabi ng mga politiko, wala akong kasalanan, hindi ko kasalanan yan, hindi ako may gawa niyan. Mga denial king and queens. So, pag-usapan ulit natin. Pero
binanggit po ng kaibigan ko na sumusubaybay sa ating live streaming. Sabi niya, Among, salamat sa tema ng kasalanan. Sana naman bukas gawin mong iba para magkaroon para balanse. So pinag-usapan po natin ang kasalanan. Ngayon naman sabi niya, pag-usapan natin yung happy virtues naman ang tignan natin. Tinatanong ko po kanina sa mga kakwentuhan ko, mga ilang babae, ano ang Kapampangan o Tagalog ng virtues? Itong mahilig mag-comment sa akin. Ano ang Tagalog ng virtues? Ana? Yun na nga. Hindi ko po alam yan. Sabi ni Dines po, virtud. Pero palagay ko, ang pinakamalapit na salita sa virtues ay magandang gawain. Magandang ugali na nakaakma o sang-ayon sa kalooban ng Diyos upang maging malapit tayo sa Kanya at magkaroon ng kapayapaan or kagalakan. Kuha po ninyo? Mga kaugalian, mga ugali, mga attitude, mga disposition sa puso natin na dapat nating sundan, pagsikaping gawin na sang-ayon sa kalooban ng Diyos upang magkaroon tayo ng kapayapaan at kagalakan sa buhay. So, para pambalansi po, and to counter the 7 capital sins, we have equally 7 happy virtues. 7 masayang, mabuting kaugalian. Kung ganun po yung translation. Unang-una, we call them capital sins, hindi dahil sila ang sentro, hindi po. Capital, galing sa salitang Latin, capita, ibig sabihin head. Ito pong 7 capital sins, sila ang pinakaulo ng mga kasalanan. Sila ang top ulo ng kasalanan dahil dito nanggagaling at ibang kasalanan. Nabanggit ko kanina yung pagtataksil ni Judas, they covered all 7 sins. Sabi po ng kaibigan ko, paano magiging last ang pagtataksil? Alam niyo? Anyway, we'll try to go back to that later. So, ang tutukan po natin ngayon ay ang 7 happy sins para we will end this recollection with a happy note. So, balikan po natin. Ano ang 7 capital sins? Knights, anong una? Ano na? Pride. Ano pa? Second? Last. Puro last kasi yung alam ng mga ito Last yung last. Ano ba? Pride. Anger. And? Ano? Greed. Ano ba? Ha? Glaucoma? Hindi, sugar yun. Sakit ko yun Okay. Gluttony, sloth, avarice, envy, and yung paborito ng mga EMDC, last. Okay. So, tignan po natin ngayon ano ang pangontra sa mga ito para maging happy tayo, the happy virtues. Unang-una po, pride. Panlaban sa pride ay humility. Kababaang loob. Humility, galing din po sa salitang Latin, ibig sabihin, humus, ang lupa. Kaya kapag ikaw ay may kababaang loob, ikaw ay nakaapak sa lupa. Hindi ka lulutang-lutang sa itaas, akala mo sinong mayabang. Kaya nga panlaban sa pride, kayabangan, ay humility. Alam niyo, may isang nanay noon lumapit sa akin, sabi niya, Among,
pakidasal po ang anak kong babae. Bakit po ano nangyari? Masyado pong mataas ang pangarap niya, parang hindi na siya nakaapak sa lupa. Humility pulls us down. Hindi para ibaba, kundi para maging totoo tayo at nakakaapak sa lupa kahit may mga pangarap tayo. Sabi po ng isang poster noon, sabi niya, it's all right to dream dreams. Basta't siguraduhin mong nakaapak ka sa lupa. Start building your foundations on earth. Alam po ninyo yung kayabangan, ang sentro nito ay sarili. Ako, ano ang makukuha ko dyan? Makikilala ba ako dyan? Ano ba ang meron sa akin dyan? Puro sarili, puro I, me, mine. Parang nakakasawa pag ganun ang kwento eh. Tayo mismo nabobore pag ganun ang usapan, puro ikaw, ikaw, ikaw. Alam niyo, paminsan-minsan, lagyan niyo ng kababaang loob. Para ka raw sumakay sa isang bus at nakasara ang lahat ng bintana, kaya ang tingin mo lang yung sa harap. Pride will make us, makikipag-unahan tayo para umupo tayo sa harap para tayo lang ang nakakakita ng view. Yun ang pride. Humility, hindi yung magpapahuli ka, hindi po. Humility, you ride the same bus and you open the windows. Para lahat ng nakaupo sa bus, may view sa magandang tanawin. Kita niyo? Kababaang loob, it opens up all of us to have the same opportunity. Amen? Amen. Ikalawa, envy. Envy. Sinabi ko na sa inyo ang kahulugan ng envy. Pero ito po ang konkretong expression ng envy. Alam mong may envy ka, may inggit sa puso mo kapag nakikita mong masaya ang iyong kapitbahay at habang sila ay masaya, ikaw ay nagngingit-ngit sa inggit. Bakit sila masaya? Bakit ako? You could not share their joy. O kaya nakikita mong nahihirapan ang iyong kapitbahay, ikaw ay nasa isang sulok at sinasabo, hehehe, buti nga sa inyo. Buti nga sa inyo. That is envy. Now to counter that, be happy, be simple, and be contented. Kasi wala tayong pwedeng ipagyabang na hindi naman binigay sa atin. Wala kayong pwedeng ipagyabang na hindi nanggaling sa Diyos or ibinigay sa atin. Sige, tingnan nyo. Anong pwede nyo ipagyabang? Bakit pinaghirapan ko yata yan? Akong gumugol ng panahon yan. Yeah, okay, ikaw nagtrabaho, pero saan galing ang panahon mo? Ay, ako nag-isip niyan. Okay. So, saan galing ang pag-iisip mo? Hindi naman sa'yo yan. Ang Diyos ang nagbigay sa'yo. May isang tao nun nagko-complain kasi lagi siyang linalapitan, hihingi ng tulong, lagi siyang unang linalapitan para magbigay ng tulong. Sabi niya, nagsawa na ako. Parating na lang ako. Ayaw ko nang magbigay. Sabi ng isang kaibigan niya, okay, sabi niya, tumigil ka ng magbigay kapag tumigil ang Diyos na nagbibigay sa iyo. Ano bang pwede nating ipagyabang? Sabi nga ni San Pablo, kung gusto niyo magyabang, magyabang kayo sa Panginoon. If you want to boast, boast in the Lord.
Ang isang magandang halimbawa dito ay ang mahal na ina. Doon sa unang milagrong ginawa ng Panginoon, natatandaan niyo yun, nung sila'y nagpunta sa kasalan. Tapos napansin ni Maria na ubusan sila ng alak. Ang taong mainggit, ang reaksyon niya ay, buti nga, mas maganda yung kasal ko. Naubusan sila ng alak, ha? May kurilyula, apin bagid. Mas masanting niya pa rin itang kasal ko. Ganoon. Pero si Maria, with all the simplicity and humility, sabi niya kay Jesus, anak, naubusan sila ng alak. Paano natin sila matutulungan? Kanya? Naalala ko po ang tatay ko. Isang halimbawa ng inggit. Ang tatay ko pong yumao. Nung na-ordain po ako, simula nung na-ordain ako, uma-attend na siya ng ordination ng mga pare. Pero hindi para ipagdasal, para tignan lang kung mas maraming pare yung ordination niya sa ordinasyon ng anak niya. Sabi niya, laging umuwi yun, sabi niya, mas marami pa rin ang pare nung ikaw ay ma-ordain. Sabi niya, it's a simple, envious. And one way to counter envy is, simple lang, bago matapos ang araw na ito, praise and thank somebody. Pagpasalamat po kayo at purihin nyo ang sinuman, lalong-lalo na ang Diyos. Praise and thank the Lord that we're still COVID-free, hopefully. Praise and thank the Lord that you still have a job. Praise and thank the Lord na nakakasimba pa po tayo. Praise and thank the Lord na buhay pa tayo. To counter envy. Be simple, be happy, be contented. Ikatlo po, anger. Ito yung paborito ko anger. Kasi madalas po, mawalan din ako ng control sa sarili ko at alam niyo ito, nakikita niyo, minsan nagsisisigaw ako. Alam ko po ito, anger. Siguro kung anger ay kuryente, kung titignan ko yung galit sa mga puso natin ngayon, siguro hindi na natin kailangan ng ilaw. Sapat na ang anger natin para magliwanag ang buong simbahan. Lahat tayo aminin natin. Concretely. Ilan tao ang hindi nyo kausap ngayon? Dahil kagalit natin. Ilan tao ang hindi nyo kinakausap mula noong 1968 hanggang ngayon dahil galit kayo sa kanila? Ako po, proudly, wala naman ganun katagal. Meron lang akong hindi kausap for the past month. Ay, hindi. Meron pala akong kausap for the past 6 months na hindi ko kinakausap dahil sa anger. At isang tagasulat, ang dinefine niya ang anger, it is a passion of revenge beyond reason. A passion of revenge beyond reason. Sinaktan ka, bahala siya sa buhay niya. Hindi ko na siya kakausapin. Okay? That is anger. Lahat po tayo guilty dito. Anger parang clouds. So parang tinatakpan ang pananaw mo. Hindi ka makakakita ng husto. That is anger. And the happy virtue
of anger is, you guess it right, forgiveness. Forgiveness. Ang pagpapatawad po ay sentro at kabuuan ng buhay at aral ng Panginoon. Hindi tayo pwedeng maging tunay na Kristiyano kung hindi tayo marunong magpatawad. Pinakamagandang ehemplo po ang Panginoon. Nakabitin na sa krus, ilang oras na siyang nahihirapan. Alam niyang wala siyang kasalanan. Alam niyang hindi siya karapat-dapat sa parusang ibinigay sa kanya. Sa kahihiyan na nararanasan niya nung oras na yon, sa pag-iisa na nararamdaman niya, wala siyang kakampi. Tinignan niya ang mga gumagawa ng masama sa kanya, and he still had the courage to forgive them. Father, forgive them, for they know not what they are doing. Tayo, binastos lang ng konti. Nakadinig lang tayo ng chismis sinabi sa atin. Makikita niya. Huh? Can't we be like the Lord? You know, after resurrection, nung muli na siyang nabuhay, ay, lintik na mga apostol nito, iniwan ako. Bahala sila sa buhay nila. Kinalimutan ako, iniwan ako, hindi nila ako pinagtanggol. Bakit babalikan sila? Pero nung ginawa ng Panginoon, binalikan sila at sabi sa kanila, peace be with you. Parang walang nangyari. Parang walang ginawang kasalanan sa kanya. Siya pa ang lumapit, peace be with you. Madalas sinasabi natin, Father, nagpapatawad naman ako eh. Kinausap ko na siya, pero hindi niya ako kinakausap. Bahala na siya. Ginawa ko nang sa akin, hindi niya ginagawa. Tapos na ako nun. Pero sabi ni Lord, hindi eh. Forgive 70 times 7. Okay, kinausap mo, hindi kanya kinakausap. Go on, sabi ni Lord. Talk to Him again. Pero hindi ako kinakausap. Ano ngayon? Sige, magkausapin mo. Binabali pa rin wala ako eh. That's not the reason. Go on and try to reconcile with Him. 70 times 7. Bago ka umabot sa 490 times, palagay ko, either nakalimutan niya ang ginawa sa'yo, or ikaw nakalimutan mo na ang ginawa mo sa kanya, o kaya ikaw ay namatay na. So you better, napatawad mo na rin nun. There are 490 ways to forgive. 90 ways. Ako isang paraan ng pagpapatawad ko, minsan may gumawa ng masama sa akin, at hindi ko maisip bakit niya nagawa yun. Pari ako, mas matanda ako sa kanya, nilapastanganan niya ako. Sabi ko, hindi ko mapapatawad dito habang buhay ko. Hindi lang sa akin, sa pagkapari ko, ang ginawa niya sa akin. So, hindi ko siya kinakausap, hindi ko pinatawad. But then, naisip ko, siguro nung ginawa niya yon, hindi niya alam ang kanyang ginagawa. Kasi kung alam lang niya ang ginagawa niya, hindi niya gagawin yun eh. Pari ako eh. So siguro hindi niya alam ang kanyang ginagawa. So later on, I was able to say, Father, I forgive him. Maybe he does not know what he is doing when he did that. So, and forgiveness does not mean you have to approach him and talk to him. Naintindihan ko po yun. Hindi pwedeng yun eh. Hindi naman tayo mga bata, ikaw, kagalit mo. Sige, shake hands, sige, tapos na, okay. Hindi po ganun eh. Kung minsan hindi natin malapitan, hindi natin makausap. Pero at least, start in your heart. Ask the Lord to help you. Lord, help me forgive him. Forgive him from your heart. And then from there on, who knows? With God's grace, with God's blessings, one day you'd wake up, you have forgiven and forgotten.
Alam ko po ito. Ilang beses ko rin minsan hindi kinakausap ang ate ko dahil hindi kami magkasundo. Minsan, matagal. Kahit yung tatay ko noon, maraming beses na hindi rin kami nag-uusap. Matigas ang ulo niya, mas matigas ang ulo ko. Pero you beg the Lord to help you. Then nagising na lang ako na kinakausap ko ang kapatid ko. Kinakausap ko ang tatay ko na parang wala. And I regret the days na hindi ko sila kinakausap. Sayang, sayang. Kung kinakausap ko lang sila, naging mas maganda sana ang samahan namin. Anyway. Yeah. Find in your heart to forgive. Konkreto po, konkretong paraan ng forgiving. I'll give you an example of concrete way of forgiving. Start forgiving. Tigilan yun na ang chismis. Chismis po ang usualing, alam mo sir, yeah? Tigilan nyo na ang chismis so that you learn to forgive little by little. Ano nga ba yung bagong chismis kaya? No? Okay. Next. Number 4. Sloth. Sloth. Ito po ay minsan tinawag ng isang speaker, noonday sleepiness. Katamaran. Sloth. Yung bang, ano ang gusto mo? Maski ano, ikaw nang bala. Ano sa palagay mo? Kayo nang bala. Anong palagay mo dito? Ewan ko, walang paki, walang say, walang... Yun po ang katamaran. Tignan daw po ninyo yung ilog. Kapag buhay ang ilog, umaagos, nagre-rage, mabilis ang agos. Pero pag nawala yung side ng ilog, magiging mabagal at iikot na lang ang tubig ng ilog hanggang magiging siyang lake. Hindi na umaagos, hindi na nagre-rage. So hanggang doon ka na lang sa lake, paikot-ikot, pahiga-higa. Kapag nawala na yung side, ganyan din ang buhay natin. Kung minsan kontento na tayo, pagod na ako, hanggang dito na lang tayo. Ako labi ko sinasabing magre-retire na ako. Pagkatapos ko sa Betis, magre-retire na ako. Agad sasabihin ni Dine sa akin, malay mo, mamaya-maya lang, naghahanap ka na naman ng parokya. Tamad tayo. Gusto natin pahiga-higa na lang. Nga na pong makon niyang mga lati kami. Basta siya man. Sayang no ring bayog yung lape-lape. Abak maranon makakera kayo, ana. Nung manyal bagyang grasya nga pong Ginoo, nakomidinan. Salita ng mga tatanda. Tamad-tamad kayo. You know, the opposite of sloth is zeal for mission.
Alam natin may mission tayo. Alam natin tinatawag tayo ng Diyos para sa ganitong tungkulin, para sa ganitong gawain. May mission tayo. Ito po ang mga karanasan ng mga santo. Si San Pablo, si San Pedro, noon kilala lang nila ang Panginoon. Pero nung tinawag sila ng Panginoon, nag-iba ang pangalan nila, nag-iba ang pananaw nila, nagkaroon sila ng mission in life. Iyon tinatawag dito sa mga libro, the purpose-driven life. Meron tayong bakit, yung sinasabi ko. Meron tayong dahilan. Hindi lang tayo nabubuhay dito sa, yan ba ang purpose ng buhay ninyo? Para maging masaya? Para maging masaya? Para maging mayaman? Yun lang. Sigurado ko may kulang pa doon. Hanapin ninyo, itanong niyo sa Diyos, hilingin niyong ipakita ng Diyos sa inyo, para saan kayo ginawa dito sa lupa? Para saan ang buhay ninyo? Para kanino ilalaan ang buhay ninyo? For what purpose are we here in life? Para saan tayo nabubuhay? Para kanino? Look for your assignment in life. Madalas nagbibigay po ako ng assignment sa inyo. Pag wala na ako dito, ano yung assignment ninyo? You should know, discover your own assignment in life. Hindi lang para kuminom, kumain. No. Look for a deeper purpose in life. Ito po yung assignment ko. Bibigyan ko na yung assignment ngayon sa mga knights, sa mga maidens. Hanapin nyo ang mga, hindi na natin makaka-cover ito Look for the 7 corporal works of mercy. The 7 corporal works of mercy. Kahit yun lang po ang gawin yung layunin ng buhay ninyo. Kahit isa lang sa mga yon. O kahit isang maliit lang sa mga yon. Corporal works of mercy. May kabayan tayong nasunugan. Ano ang pwede natin gawin para sa kanila? Marami tayong kababayan ngayon na nahihirapan. Ano ang kaya nating gawin para sa kanila? This is the enemy of sloth, laziness. Try to do one of the corporal works of mercy. Number 5, avarice. Anong tawag dun sa Tagalog? Paggaganid sa kayamanan, unreasonable desire for riches, insatiable hunger for what is comfortable. Gusto natin lagi tayong komportable, lagi tayong marangya, lagi tayong lahat nasa atin. Ano bang kanta ng Rolling Stones noon? I don't get no satisfaction. No, I don't get no satisfaction. Parang hindi nasasarapan. Parang kulang lagi. Hindi ka na nakontento. You don't get any satisfaction. So naghahanap ka. Tulad nga sabi ni San Agustin, our hearts are restless until they rest in Thee, O Lord. Laging naghahanap, laging may kulang. Ala kang pikabsyan. Ering pera mo hanggang ring apu mo edano agisan, sige ka pa rin. Walang pikabsyan. Sabi nga ng isang kontratista noon, sabi niya, Among, wala nang tinira sa amin. Dati-dati, maski dwi, atin kayang akakuha. Ngini pati dwi, kinuwada no. O nano pang kapanintunan mi, ala. Kaya kung minsan pag kumakain ako, I see to it may naiiwan, nahuhulog sa aso. Hindi lahat kakainin mo, no? Hindi lahat. And the opposite of avarice, the happy virtue of avarice is generosity. Generosity.
Sabi ko nga kanina, ano bang meron sa atin na hindi binigay ng Diyos? So ikaw ay tumigil magbigay kapag tumigil magbigay ang Diyos sa iyo. Generosity. Lagi niyo sigurong nadidinig ito. Kapag binuksan niyo yung cabinet niyo, may 2 t-shirt doon. Isa para sa iyo, ang isa para sa isang kapatid mo na walang t-shirt. Ako po ay guilty dito eh. Guilty ako. Guilty. Dami ko pong t-shirt sa cabinet ko. Every Pasko, sinasabi ko kay Dines, Dines, ilabas mo yung mga pwede nating ipamigay. No? Ipamigay. Tapos pag binabalot na po niya, sabi ko, makita ko, pwede pa ito? Akin na. Ay, hindi, huwag mo nang pamigay ito. Ay, susuot ko. Ay, ito. Nakakaya po. I must confess. I must confess. Kaya minsan sinasabi ko sa MDC, minsan punta kayo sa kwarto ko, kunin nyo yung t-shirt na kasya sa inyo na. Sige, punta. Pero minsan, sinabihan ako ni Eddie, Among, kailan kami iaakyat sa kwarto mo? Sabi ko hirap tayong magbigay. Kala natin, tigil nga kayo. You know, alam po ninyo, ewan ko, nung bago akong pare, ang dami pong nagbibigay ng tuwalya sa akin. Siguro mukha akong hindi naliligo. Ano? So, dami talagang tuwalya. Mga tuwalya para sa'yo. Mga magaling na tuwalya. Mga bench towel, mga magagandang tatak na towel. And after a while, tumigil na sila nagbibigay ng tuwalya. Dumami na rin yung tuwalya ko eh. Pinamimigay ko na rin. Tuwing Pasko, pinabibigay ko sa mga kapatid ko, sa mga asawa ng kapatid ko, towel. Towel sila eh. Ngayon po, dami-dami kong Hanes. Totoo po. Minsan binigyan ko na kayo. Tumigil kayo, binigyan ko na yung minsan. Ang dami-dami ko pong Hanes ngayon. Siguro, gustong-gusto ko sinusot pa naman Hanes yung yung may tagpi sa likod, yung may na yung walang kwelyo, yun ang gustong sinusot na Hanes eh. Pero ang dami-dami na po, wag na po. Please, wag na. Parang marami na akong Hanes. Sabihin ko sa inyo, kung sasaya ako nagsusot ng brief, baka bigyan niyo ako ng brief. Wala. Di ba? Biro lang. You know, try to practice generosity. Siguro maglaan kayo ng isang kahon sa tabi ng pintuan ninyo. Isang araw kumuha kayo ng gamit na pwede niyong ipamigay. Let's all practice this. Lalong-lalo, sinasabihin ko po sarili ko dito. Sarili kong perfect halimbawa dito. Siguro, ngayong taon siguro Anyway. Glutton. Unreasonable pleasure for food. Matakaw. Halimbawa, steak. Mang-inasal chicken. Burger King. Salmon. Sinigang na ulo ng salmon. Dagdagan may pang lara. Kuminsan para tayong mga bata eh. Alam niyo yung mga anak ninyo? Mami, gusto ko ito, gusto ko ngayon na. Bigyan mo ka ngayon na. Ikaw naman, sige, para tumake. Minsan para tayong ganun eh. Lord, gustong ganito. Ngayon, gusto kong ganun. Minsan nag-request ako sa office, kay Jen, tsaka kay Dines. Sabi ko, bisa ko atang halo-halo. Bakit nga ra? Kakagli ko nga ako. Bilis, sali ko halo-halo. At, sometimes we have to control that urge. We have to, my sister is a nurse in the States. Lahat kami matatanda na. Lahat kami. Wala na yung magulang namin. So, noon nakala ko mga bata pa kami. Now I'm looking. My eldest brother is 72. I have a sister who is undergoing dialysis. Matatanda na kami.
Pero nakita ko ang larawan ng kapatid kong nasa stage, siya ang bunso namin babae. My God, she looks the healthiest among us. Balo na yung agwantan yung sarili na. And sometimes she goes for a week for not eating. She tells me she eats spam only once a year. She eats corned beef, canned corned beef, only once a year. Yun ang sabi niya sa akin. And because of that, she looks very healthy, she looks very happy, she looks very Di kumakain, hindi lang siya, nakokontrol niya ang pagkain niya, marunong pa siyang magbigay. Marunong pa siyang magbigay. Kamakailan lang po, di totoo yun ha, huwag kayong hihingi sa akin. You know, but yeah, she's the healthiest. Dahil marunong mag-diet, marunong mag-control. Pinag-aralan ang mga utos ni Moses sa Old Testament. Sabi niya, tinignan niya, bawal kumain ng dugo, bawal kumain ng karne, bawal ganito, bawal ganito. Tinignan niya, sabi niya, they're very healthy. Mag-fasting, paminsan-minsan. Sabi ng isang doktor nito, my God, all these rules are very healthy. We all need to fast once in a while. Hindi lang kung anong gusto natin, basta gusto natin. Okay, na ano ko na yung sugar ko, very proudly. Dati, uncontrollable ang sugar ko, 300. Ngayon 110, 150. I stopped eating dinner. Yun lang. Hindi ako nagdi-dinner. Gutom na ako. Kumain lang akong Krispy Kreme kanina eh. And the opposite of gluttony is asceticism. Asceticism. Denying oneself for spiritual things. Kinakalimutan natin ang sarili natin para sa pangangailangan ng mas mahirap sa atin. Hindi natin tinitignan kung anong gusto natin, anong kailangan natin. Inuuna natin ang kailangan ng mas marami sa atin. Amen? Amen. At panghuli, yung paborito ng EMDC ay last. Itong panghuli, last. Or sa Tagalog, libog. Kaya Kapampangan, libi. It is not only the last thing, yung parang ang tingin mo sa lahat ng tao ay parang ari-arian. Ang tingin mo sa iba ay parang gamit, pwede mong gamitin para pansarili mong kuswelo. This is lust. Kaya ito yung kasalanan na lust ni Judas. Pinagbenta niya ang Panginoon. Ang tingin niya ay, sino ba itong loko-lokong nagsasabing siyang tagapagligtas namin, hindi naman siya. That is simple lust. Tingin mo sa iba, parang gamit na pwede mong gamitin. Pagkatapos mong gamitin, parang tuwalyang itapon mo lang sa tabi. That is lust. Ito pong huling kwento. Alam po ninyo, nung college ako, so, nagpunta ako sa seminaryo pa rin, from high school seminary, nag-college ako sa San Carlos, sa Makati. Nung nandun po kami, once a month, pinababayaan kaming lumabas. So first time kong nagpunta sa Makati. First time, galing sa probinsya. College. First time mong nakapunta sa Makati. Wow. Tingin ko sa Makati, wow. Unang napansin ko ang mga babae. Oh, naka-shorts. Sleeveless. Tapos pag uwi ko sa seminaryo, nagpunta po ako sa spiritual director ko. Sabi ko, Father, mukhang hindi po ako pwedeng magpare. Mabas ako. Unang napansin ko, ang gaganda ng mga babae. Nakakaakit po. Hindi ko makalimutan yung reaksyon ng spiritual director ko. Sabi niya sa akin, talaga, Raul?
Naakit ka sa mga babae? Wow! Congratulations! Ibig sabihin nun, lalaki ka. Yun ang kailangan sa pagpapare. Dapat lalaki ka. Ay, magaling. Congratulations. Go on. Continue. Sabi ko, loko, sabi niya, mas delikado kung naakit. Lalo ko hindi pwede magpare. Hindi. Ang lilikha niya na pwede mong makasama sa iyong trabaho, then magpasalamat ka. You have a beautiful image of everyone. Amen? Amen. Madaling araw, nanonood ako ng Australia's Got Talent. Alam po ninyo yung palabas na yon? America's Got Talent, Britain's Got Talent. At may isang grupo po ng mga babae. Din choir. Hummingbird choir. At ang nakakapagtaka po sa mga babaeng ito, lahat sila, inipon ng conductor nila, inipon sila. Lahat sila may kwento ng ng domestic violence sa buhay nila. So lahat sila inapi ng asawa, lahat sila sinaktan ng asawa, lahat sila naghirap sa kamay ng kanilang asawa. And they suffered quietly. They never spoke about it to anyone. They suffered quietly. So they express it through their singing. At nung pinanonood ko po, kasama ng mga judges, kasama ng mga maraming nanonood sa kanila, habang nagkakanta sila, alam mo na yung pinagdaanan nila, paghihirap nila. Naiyak po ako. Nanginginig, pinapanood ko, naiiyak po ako. Tapos yung kinanta nila, Somewhere Only We Know by Kian. Oh, simple things, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. Oh, simple things, where have you gone? Tumatanda na ako at kailangan kong manalig uli sa'yo. Nasaan ka na? Oh, simple things. Kuminsan po kailangan lang natin ng mga yon. Simple things, mga simpleng bagay sa buhay natin para tayo maging masaya at malaya tulad ng Panginoon. Amen. Manalangin tayo ni King Ginoo, katamong maus kaya. Ginoo, ganakan mo kami, King kekang kayarian. Itangan po. Ginoo, ganakan mo kami, King kekang kayarian. Menalangin ko, King Getsemani, at mi pawas daya. Para ka ring Kristiyanong daralan kasakitan, manalangin kami. Ginoo, ganakan mo kami, King kekang kayarian. De kapanda ko, anting metong nga kriminal. Para ka ring alang kasalanan, ame sukul, at emi dinan katuliran, manalangin kami. Ginoo, ganakan mo kami, King kekang kayarian. Biklat me yung pasbol ng paraiso, King mayap, ama panako. Para ka rin palpi kasalang maniga po, King kekang kapatawaran, manalangin kami. Ginoo, ganakan mo kami, King kekang kayarian. Dinawon me ing kaladwa mo, karinggamat ng igpa mo. Para kaniting komunidad, ama nalig keko, manalangin kami. Ginoo, ganakan mo kami, King kekang kayarian. Ginoo,
ganakan mila ring kapatid diming mag-birthday, Roland Sibug, Dolor Sanchez, Crystal Jade Rodriguez, Benjamina Deirit, Zonda Martin, Charles Ray Vien David, Princess Erica Ponio, Paul Jeremy Lopez, Lisa Garcia. At para po sa intention ni Mary Pangan, para sa kapatid nating may sakit, si Sel Lanuza, Ray Rivera, Alistair Sunrise Ocampo. Ang media group, altar servers, maidens, BNP, natin, tahimik nating ialay sa Panginoon. Panginoon naming Diyos, turuan mo po kaming maging simple at kontento sa anak, ang aming Panginoong Heso Kristo. Amen. Amen. Manalangin kay kapatid, baning kaya katamong daon, matanggap larapan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Tanggapan na saning Ginoo itindaon karinggamat mo bilog ng Santa Iglesia. O ibaming miglalang, tanggapan mo reting ayin ay yampang mikeka, kabang pagmasusyan miya iting misteryo ning kaya anak, kapamilatan na mo ring Kristong Ginumi.
Amen. Ing ginumanatilia kaya kayungan. At kaya ka antimo. Isipan niya at lugaran ng Diyos. Isipan miyo at Pasalamat aking Diyos sa ginuta mo. iti karapat dapat at matuloy. Tunay pinkarapat dapat at matulid ding pasalamatan da kang parati o iba kapamilatan ng Kristong ginumi. Miyaninag na kaya kami ing kayang pamaylas at pamanyubling mebe, mararaig na ing dewakan kapamilatan ning kayang katapatan at maganap na ing pamigagana ka king pangayarim mi king metong yatong kayang kinabos. Uli na nita kabedring sa blangkoro ding angeles daralit ming kaya kaligaya at ngamingan kakanta. O Diyos ay pami, tutukan banal at buriming paramdam keka, ing kaming kapasalamatan. Darawang mila keka deting tinape ampong alak, at adwan ming itubod me ing Espiritu Santo, bandeti, malyari lang katawan at daya, ning ginuming Heso Kristo. Ban kanita pigkalub mo kaya kami. Ketang benging bayo yamate, pepasalamat ya keka, pirasune, at binyene ka rin kayong disipulos nga na, tanggapan niya iti yung kanakong katawan, amidaon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat na ning hapunan, kinuha na yung kalis. Pasibayang pepasalamat keka, binyan yung kalis ka rin kayong disipulos nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at minum ko kaniti. Iting kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo talang hanggang tipan, ami bubu para kaya kayit para ka ring sablang tao, banketa, mi patawaran la ring kasalanan. Dapta niya iti, anting kapigaganakan kanako. Gaganakan tayo ngayon ng Ginoo, anya matulat ang ipasyag, ing misteryo ng kasalpantayanan. Iba, uring kaluguran mo kami, agkatan mo keng lumapit king kekang dulang
Katmuan mo kami king tula ng Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi katawan at daya ng kaya kang anak. Ginuala kang kakalinuan ng karing anak mo. Aduan ming ingatan mula deng kaluguran mi, lalong-lalo na Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Obispo, at panalangin mila, ding kaya kaming makatwa, at ding kaya kaming miyang obye. Ganakan mo la ding daralan kasakitan at lungkot. Ganakan mo ding Kristyano, nuka rin lapaman, at ding sablang tao king mabilo gayato, lalong-lalo na ding magkasakit, ding masakit, at ding pakakalulo. Maglapo kaming kapag mulalan, potang akakit ming gagawin mo para kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo kambenat kaya, ibang mayupayang teto, kagum ning Espiritu Santo, pupuri ang dakat parangalan, manggaman, kingalangang nginiponting metong familia, abe-abe tamong may papanalangin king Diyos, karingamanong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikabos mo kami king Maroko, Ginoo. Idayo mo kami king sablang dewakan, kabang manay kaming mitmong kapanaligan, king panyatang ng Heso Kristong kaya kaming talapangabos. Uling kaya kaing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alanganga. O Ginumi, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kakong kapayapan babya ko kaya kayo. Mo sa babalik din kaya kaming kasalanan, noon elawan mo yung kasalpantayanan ng kaya kang iglesia, at pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman, kingalangang Amen. ing kapayapanan ng Ginoo, manatili sa nakapilan man kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Matula tayo pong ibigin ng kapayapan ng Kristo, King Metong at Metong. Kapayapan po kaya kayungan, peace be with you. Peace be with you po. Kapayapan po.
Ini po yung ginutang Heso Kristo, yung kordero ning Diyos, sa milalako king kasalanan na ningyatu, mapalad kami tamong mayayawos, tanggap king Ginoo. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako. Panalangin po para karingatyo karimpi bale-baleda, o Jesus ko, sa salpantayanan ng albalanan na sakramento, kaluguran da ka may king sablambage, at ka, dapat paulingin ng pinandit era ka at tanggap king sakramento, umekamuman ni spiritual king puso ko, kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sa paintulutan, ing kapilan man, mikawani ko keka. Amen.
mapilan mo pong kapapaluan. Bukas na po ing umpisa na ning Triduum ning pamaylas at kasakitan ning ginutang Heso Kristo. Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria, ampong Domingo ning pangasubling me. So importante po, bukas po ing misa ning tauling hapunan ampong Pamanos Bitis ding Apostol. Alas 4 ya po iting misa. Paganaka po keng Barangay San Miguel, ila pong in charge ngening magsadya king tinapeng gagamitan para king tauling hapunan. Pakiapusan tala po reng minunang Hudyo, kaniting tradisyon da, tinapeng lebandura, pero eta po makagawa makanyan, at ilangan lebandura rin kaya katamo. Dapat tupa, pero ita makagawang tupa. So hanggang maski na nung spam or kain na yung palaman. So ing San Miguel po, ikayong makatutok ngeni para magsadyang tinape, ating malating spam or nanuman na karni, kay ba't di na niya yung apalya, fresh apalya, di takayasin, ampo pang ubas, metong mong ubas. Baka tanang paming alak, ubas na mo po ing kanay keng tinape, and then pamietala po karing makipag simba keng tauling hapunan ning Ginoo. Hagnanagnan talang kanan po. So, pag nakapo karing San Miguel, ikayo pong makatutok ngening banwang IT para kaniting tinape para tauling hapunan. Kay bat, so agkatanda ko ngan po bukas, datang mi pagyo keni pisamban, nung alay keng kilwal tamo, para kaniting misa, alas 4 ng gat panapon. Kay bat po itang Biyernes Santo, alas 6 ni ngabak ating tang stasyon ng Cruz, panimunan da po ring AMDC, kay bat alawuna ning gat panapon, kukumbiran da ko ngan po, mig-meeting kayo nandin dening babaeng in charge, dening religious organization, para karing 7 palabras, alawuna ning gat panapon, magbahagi la po, tungkol karing tauling amano na ning Ginoo. Kay bat alas 3, ing pamamugya king Cruz, ampoing banal a communion. Bukas siya rin po pala ing Vigilia king Santissimo. Kay bat Sabado de Gloria, alas 7 ning bengi ing misa tamo po. Okay? So, deta mo po at dakal salamat kaya kayuan, dakal salamat pasibayo karing Thursday group na miglinis po para keng pisamban tamo nanding gat panapon. Salamat po kaya kayuan. Yan na ita. Okay po. So, talakad ta po. Patulita pong may papangadi na sana iligtas na kataning Ginoo kaniting COVID-19, na sana iwasan na katamo king nanman kapahamakan kasakitan, lalong-lalo na deng familia tamo. Para kaya kayungan, para kaya katamungan, para king parokya tamo na magsadya kaniting kapagmasusyan, Bapong Maria, mitmo ka king grasya, ing Ginong Diyos at yukeka, nuwan ka kari sa blambabay, nuwan niya panamanin bunganing atyan mo'y Jesus. Santa Maria, induning Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Panalangin mo kami. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. ating Ginoo manatili kaya kayungan, At keka antimurin. bendisyon na kayo at antabayanan ng Ginong Diyos at din kekong familia. Ingib pa, poning anak, poning Espiritu Santo. Amen. Ing misa tamo midaune, umya kayo king kapayapan at tula ng Ginoo. Salamat king Dios. May pabengi po, dakal po salamat king kaya kong pamanagon. Mimingat ko po atang muli kayo. Good night po. Magpalik
king lagyo ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal a Espiritu. Amen. Ginong Diyos ang mayupayang tutu, pasalamatan dako po, king maski ako makasalanan ko, linusan mo ko, uling king kanakong laga, nune uling ning ganakaning kekang pakalulu. Pekabsyan mo ko po, king kakamal-kamalan na katawan at daya, ning kekang anak. Ipanalangin ko, king itisanang banal a Eucharistia, nako sana daralaking pamanatul at parusa, nuneking kapatawaran at kaligtasan. Maging niya po sanang aligan ko iti, king kasalpantayanan at mayap padapat. Linisan na ako sapo karing kasalanan kong depat, at lukuban na ako king mipnong kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kong tao. Proteksyonan na ako sapo niti karing sablang marok, mayayakit at mayayakit. Ilapit na ako pasapu keka, o Ginu, at tayran na ako king biye alanganga, kayabe mo. Tayran mo ko po, akong makasalanan, king dulang nung nuka rin ka, ating kekang anak at Espiritu Santo, king tutu at maslaga sulu, alanganggang tula at kagalakang alanganga, kambeding kekang banal, ipagkala mo iti, king lagyo ng Kristong ginumi. Amen.